Hi everyone! For today's vlog, mag-unbox ko and maghatag ko review sa ako ang napalit na wireless speaker sa online, sa Facebook lang. So, sa ako lang ni siyang friend na ako na-order and magbutang ko Facebook link niya below para kung gusto mo mag-order og mga isaon sa mga aning-aning or bisan sa mga pwede mapalit through online. So, daghan siya dito Katong nag-review ko, nag-unbox pod ko sa ako ang vanity mirror or kini siya nga mirror. Sa iharagya po na ko siya napalit o sa ako ang shoe rack. Sa iharagya po na ko siya napalit. So kini nagpalit ko sa iya ani worth 350 and tanaw na to kung worth it ba. No, not bad. 350 lang man siya din. Speaker and light na daw siya, flashlight. So, karon i-open na nato o tanaw na to. Unsa dyan siya. Panin ako na-try, guys. So, ingani lang siya kagamay. Naka-cellophane pa siya. Wala siya naka-bubble wrap, guys. Pero okay lang man siguro kay mura man siya ligon. And, dali sa sulod, walay manual. Wala kayo makita na manual. Pero naadiri sa iyahang kilid, kini. Iyahang mga specification, mga specs, ani. Wala siya manual. So, ang naadiri sa iyang kilid, try lang ako nagbasa ha, kini. So, kini siguro SD or USB. Then, radio. Chargeable. Wala ka baluan. Kini siya nga logo is Wi-Fi manggod. So, basi pwede ko mag-connect, ani. We're supposed to be Bluetooth. Abot lang, i-try na to. Figure out na to niya, ha? Then, kini siya speaker. Speaker, then, light or flashlight, torchlight, something anak. So, ang dali, kini siya. Kung asa yung USB, then, mood, reviews, play, pause, next, TF, TF pang, kuan, memory card. Then, charge, line in, on or off. So, na dali. So, karon i-try na to. So, mauna ni siya. And, dako siya, guys. Siguro, mas dako pa kung kamot. Okay. Dako nga po ko kamot, no? Then, dere na siya handle. Siguro, nindot na siya pang regalo sa mga father na to. Pareho sa akong lolo. Since wala na akong papa, guys. Patay na siya. 5 years ago. So, kini, nindot siya i-regalo. Siguro mo palit pa ko ani i-regalo na ko sa ko ang lolo. So, siguro kung okay ni siya karon, nindot ako experience ani magpalit pa ko isa para ihatag na ko sa ko ang lolo para sa bukid. Kaya nindot siya, flashlight. So, itry na nato siya. Andri sa iyahang grip. So, na siya mga ngani para di siya ma-slide. Andri sa iyang grip, na siya on. So, itry na to on. Okay. Silaw kayo. So, muna siya. Okay. Then, mo lang to yung function. Pag i-click mo siya, musiga, then i-off. Delete na po. Nga na lang. So, wala siya murag hinay, kusog, wala siya nga na. So, ang daring nga part, kini sa tubangan, na po na siya switch. Na siya switch, dira Then, once i-on mo na siya, so, musiga niya siya dire. Naparin na siya cellophane, guys. So, okay, di siya magasgasan dayan. Then, Then, okay. So, switch ni mo ani, musiga siya. Oops, okay, maklaro. Kini kilid lang. I-off na ko ako ang suga, ha? So, kinira siya ang musiga. Kini nga part dire. Pag first ni mo siya switch, then next is kini sa gitna na niya kini sa tunga na. Then next is palong na jud siya. So katong first switch mo niya musiga, then second is kini, the next na switch is palong.
Sorry guys, wala na siya ikuan. Sulat lang na siya. Kung sa siya nga model. Then, so, muna na siya. Nara yung USB port. Then, dirian niya para sa imuhang memory card. Then, diri ka mag-charge. And, AUX. So, AUX stand for auxiliary. Para siguro ka nang mag-extension ka o speaker. Ana, diri mo siya patugtog. Okay. Gets na ako. So, diri sa kilid na siya upat ka pislitanan, guys. Ang first, there is volume up next. Then, scan para sa radio station. Then, backward or previews. Ano gani? Then, volume down. Then, mood. So, since wala ko yung memory card na extra, sa akong USB, nag-download ko og mga music para i-try na to diri akaron. Ug unta dili makamata si Audrey kay si Audrey natulog pa sa kit. So, atong button first, before na to siya i-try, tanggalon na to ni siya. Na siya murag foam diri para murag stopper sa iyang on-off. Diri sa nina ko papilit. Then, i-on na to siya. Basig makamata akong baby. I-on. Then, hinayan sa na to. The next is, ito na yung buta itong USB. Okay. So, ilong press lang din siya. So, ni-play siya, guys. Ilong press yung makapalinay. Then, long press din mo nito yung makapalinay. So you and your friends standing across from me. Got your lips up. Everything is so messed up here lately. Really sure you don't wanna be my baby. Oh, you wanna be, wanna be, wanna be, wanna be. So, diba? Cause I love me, myself anyway. Everything's gonna be alright, everything's gonna be okay. It's gonna be a good, good life. That's what my therapist said. The next is, Yeah. Oi, oi. Yeah. Oi, oi. press lang siya mahinay. Then, press mo siya. Next. Ay, gusto mo siya mahinay. Take a seat, right over there, sat on the stairs, take a leave. The cabinets are bare, and I'm unaware of just how we got into this mess. Got so regret. So, yung scan nga diri nga button niya kay na scan og play pause. So, pause na to no kay lingugngog. Then, mangita kog mode nga lahi. So, diri sa iyang mode, pag press na to ano. I know we met all the Radio. The next is wala. Then, nai nga na nga tingog. So, i-figure out na ako kung pwede ba siya makakonect. Try na ako o Bluetooth. So, na ako'y na-scan na bag-o. Nakabutang is BT speaker. BT speaker ang nakabutang, guys. So, i-try na ko connect dire. Okay! Nakakonect ko. Then, ato ta sa YouTube. Try na to og search. Og music na gusto natin patugtog dire. So, okay na siya, guys. Worth 350. Na flashlight. Na siya radio. Then, pwede mag-USB. Pwede SD card. Then, napadyo siya Bluetooth. Not bad na sa 350, no? Di na ta mo reklamo. So, try na to karon since nag-connect na ni silang duha. Try na to. Okay. Oh my God! Oi, oi. Dali pa ganito. Bali na to siya may tatagal music. Pinalinaw ko. So, okay kayo siya, guys. So far, na-impress kong taman. Kay, pwede rin siya Bluetooth. So kato na yung murag Wi-Fi na sign sa iyahang packaging. So, ang pasabot niya ito is Bluetooth. So, nara.
ba kini ganina? And ako i-figure out na ako kung unsa ni siya. Kay wifi ang nakabutang. So, Bluetooth dito siya, guys. Unsa man? So, pwede na ito mag-connect dari pwede na ito siya imog speaker, flashlight. Pwede po siya idungan, guys. Mag-flashlight ta o mag-speaker ta. So, nice kayo. And so far, ganahan ko. Worth it kayo atong 350. Mabutang na ko og link niya sa baba para pwede maka-order sa iya, ani. And guys, mo ni siya ang iyang charger na appeal sa iyang package. Pero wala siya katugan ng diri butang. Murag itong head niya. So, yung ani lang. Kung namoy mga charger sa Android, sa inyong mga iPhone, so pwede na to siya ibutang na siguro diri din. Charge na to siya. So, yung ani na siya katas Bubo lang siya, pero okay lang. So, mo lang iyang free, guys, sa package. Okay na kayo siya. Siguro kung mawala po ni, pwede na siguro siya i-charge gamit ang cellphone kay. Tingnan nila man siya forma. Pura ganit charger sa mga Samsung. Tingnan na lang siya. And that's all for today's video. Mag-unbox na pod ko pohon, mag-review na pod ko. Pwede mo mag-comment below kung unsa pa inyong gusto na i-unbox and hatagan ako review. So far, nindot kayo siya. So, untang order mo ni sa iyaha or bisan asa mo order, okay na siya, guys. 40 inyong 350 or 400 ba ni sa uban, ana. So, that's all. Thank you so much for watching. Please don't forget to like, share, and subscribe for more videos, for more tutorials, for more unboxing and reviews pohon. So, thank you so much for watching. Bye-bye!